pa, ang layo pa. Yan, video picture na kita. Ayun no, sa taas pa. Sa pula. Sa taas. Turo mo an. Oh, doon pa kami. Doon pa yung akyatin namin. Sa taas. Tok-tok. See? Layo pa. Nandun pa sa baba. Kaya malapit na. Let's. Tingin ka dyan ng t-shirt, baka mag-shirt. Tingin lang naman, baka lang naman. La! Ako may Diyos! Ito yung suot ng sinelas. Amen. Sure. Raincoat ba yun? Wala. Wala yung bake white. Han, wait lang. Naka-ilang beses na siyang gano'n, di ba? Asa na siya? Bait na. Eh, nakayo ko si, hindi ko naman kilala. Ayan. Buti nandiyan si Bakani. Dire-diretso na. Tawag sabi ni Bakani. Let's go. We're done. Di mo tinanong? Leon Pulso. Yan dapat yun, Oh, ito yung pupuntahan sa ano eh. kaso Layo, waterfalls. Doon lang kami nagpunta. Sa hangin Hindi bridge. ka nagtanong kung may t-shirt silang binibenta. Oh. Ay, pero meron kayo tinitinda rito ng t-shirt. Sige po. Bago ko nang magbukas na. Ito? May t-shirt kayo tinitinda. White lang po ba meron? White, yellow, red. Batiin po yung yellow red din. Pati white pala baka ano. Pero para-parehas lang po ng... parehas lang. Isa lang pala. Ng green? Baliktad. Sa likod lang. Ganyan lang pala. Ay, wala siya sa harap, te. Wala, likod lang. Likod Pagkano lang mo pala. dyan, 200. Ano namin yung may mga prints na lang. Palagyan pa namin yan. Sa susunod. Meron na siyang dito sa harap. Ang mga Kulis. Ay, nahanap niya. Yung may mga Kulis. Wala din sila. Dito rin wala din. Sige po. Salamat. Hawla. Hawla. Akit ulit. Parking. Ayun mo, dito mga picture ang dali. Oh, gani. Liwanag oh. Oo. I-picture na rin natin. Oo. Ako naman. Lakad ng ano ulit. Maning! Garfield! Garfield pala, Garfield. Garfield. Bulol eh, bulol. Patibong. Punta tayo sa parking. Teka lang.
Di na kami nagpunta falls. Lion Waterfalls. Sexy oh. Pauwi. Ito yung kanina dinaanan. Ito yung Welcome 4x4 Expedition PH Eagle Trail sa Barangay Layban, Tanay Rizal. Napasok ako eh. Change outfit na. Change outfit. Daming tricycle oh. Yung ano wala ah. Madaling araw. Yan yung may open gate. Oh. Ayun oh. Yun ba yun? Hindi naman ito yun eh. Basta kaliwa. Kaliwa. Ayun doon oh. Doon oh. Dami bang ibang pasyala dito? Ganda mo. Saan? Saan ba? Pinong taas oh. Amazing. Kaya? May nagja-jogging. Baboy. Kapit na tayo. Winter sales dito. Pasok. Dito na kami. We're here. Saan ba to? Hogar Heritage and Organic Gardens. Dito na tayo. Siyan ko yun. Kuhanin mo lang yung tsinelas kasi kailangan ko yung tsinelas.